Iniinda pa rin ng 20 taong gulang na buntis na si Margaret ang kanyang mga tinamong sugat matapos siyang lamunin ng sinkhole sa tapat ng kanilang bahay sa Purok 8, Barangay Masarawa, Ginubatan, Albay noong Miyerkules. Kwento niya, papalabas na sana siya ng gate ng kanilang bahay para dumalo sa tupad orientation nang bigla na lang gumuho ang bahagi ng lupa na kanyang kinatatayuan. Mabuti na lang anya na naroon ang kanyang lola na siyang humingi ng saklolo sa barangay. Tinawag ko po si Lola, sa Maklolo po ako. Tas nung nakita niya po ako, nataranta po siya. Nagtawag po siya ng mga kapitbahay diyan. Tas sakto po, dumaan si Kagawad, ay si Kapitan. Sakto naman po, nagtawag si Kapitan ng mga tanod tsaka ng ibang kapitbahay na lalaki. Tinulungan po nila akong makaakyat. Kumuha po sila ng 2 hagdan, tas may bumaba pong tanod para alalayan ako sa baba hanggang makaakyat. Sa kabila ng insidente, ipinagpapasalamat niya na ligtas silang mag-ina pero naroon pa rin raw ang kanyang pangamba lalo pat walaan niya silang ibang matutuluyan ng kanyang pamilya. Nananawagan na lang din po si Lola kung ano po yung pwedeng gawin ng local government para ma-actionan po agad. Nakakatakot din po kasi dumarami na din po yung sinkhole dito sa malapit sa amin. Yung sinasabi po kasi na yung relocation po, yung pang-agarang action po sana. Kasi ayaw po kasi namin na maulit-ulit, nakakatrauma po kasi. Kaugnay nito, nanawagan naman si Punong Barangay Vicente Baliat sa mga kinauukulan na tulungan silang mapa-inspeksyon sa mga eksperto ang naturang sinkhole. Kung mangyari, ang totoo, dapat magpadala ng ng taga-ahensya na sa eksperto sa na yun. Kasi wala naman akong kilala na ahensya na dapat yung lapitan. Yung eksperto sa mga gano'n na sitwasyon. Kaya sa palagay ko, yung NGO Ginubatan na lang ang ng ahensya na para makita yung site. Sa ngayon, umaasa ang pamilya na matulungan at mabigyan sila ng ligtas na lugar na kanilang paglilipatan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral.